Hi guys, good morning. Ito na po yung conversion natin from Tamiya long DIN connector. Tamiya connector. I-convert natin siya dito sa maliit. Kasi wala nang mabilan ng ikat-kadyung na baterya. Okay? Ayusin muna natin yung para magkasya itong heat shrink. Trim muna natin siya. Trim natin. Ingat lang sa pag-slice kasi baka masugatan yung mga wires natin. Shorted lang. Slice lang very carefully. I think we have enough length to fit the heat shrink. Okay. Yun. Yan. Nasa sugat. So, we're good to go. Yan, check natin yung block. Yan. Yan, sakto. By the way, yung white is positive. Yung black is negative. Unahin natin yung black. Let's see. Solder na natin. Dito naman nakamark yung if you see, positive yung what you call this? Dapat meron tayong basihan. Yeah. Positive to. Ito po positive. Ito negative. Yan. Ayan ang indicator niya. Positive guys. Then negative. Unahin natin itong positive. Negative. Pwede natin bawasan lang muna. Then, ingat din sa pagputol kasi tumatalsik to. Always wear eye protection kasi tumalsik sa mata niyo. Double check again. Yeah, negative this side. Now, kailangan nyo ng helping hand. Kailangan nyo ng pliers. Hindi kayo mapainitan. Always double check. Oops. Diretso. Baluktot eh. Ilagyan natin. Yan, dikit na siya. Next, ilangin natin yung positive. Lagyan natin itong pulang heat shrink para ma-identify natin kung ano yung positive, negative yun. Tapos yan, kailangan bawasan din ito para hindi siya excess dun sa DIN connector. Ito nyo, pag tumasik sa mata nyo, masakit yan. Safety first. Ngayon, pwede na natin hawakan.
Ouch. Init. Yan. Yan na siya. Yan na siya. Solid na siya. Hindi na siya mag-iinit. Solid connect. Ngayon, sasara na natin siya. Highlighter. Kung wala kayong heat shrink, blower, heater blower, ano tayo, tawag dito, lighter pwede. Ha? Oh. Wait lang. Ito na siya guys. Puno, tapos na. Ngayon, testingin natin yung baterya ni pare ko eh. Pinagawa lang to sa akin eh. Yan. Saksak natin yung baterya. Oh, make sure it's off. Yan. Yan. On. Lovely. Nice. Kakabit na natin to. Ayun. Yeah. So reachable naman siya. Yeah. Spring low naman to yan. Kasi baterya niya dito niya lalagay. Alright. Tapos nakaganon siya. Nakaganon siya. Oh, nice. Ayan na siya. Ayan na siya guys. Tapos pasok lang niya siya dun for safety. Tapos yung takip. Tapos ayan na. Finished product. Reverse. Uy. Ba't ganun tunog niya? Naku. It smells something. Okay. Thanks for watching.